Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito na po yung final update, panghuling update sa bagyong si Karina. At may international name po ito na Gaime. At ito po ay naglandfall na po sa may Fujian province sa southeastern China. Kaninang late afternoon. At ito na po ang pinakahuling update natin. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon umpisa natin ang update. Ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. Kita ninyo. Medyo nagwawatak na po yung kanyang sirkulasyon. Nagdi-decay dito po sa may area po ng Fujian province. At tuluyan na po itong malulusaw sa susunod na 24 oras habang ito po ay nagbibigay ng malalakas na ulan dito sa may southeastern China. At kikita ninyo meron pa rin siyang mga makakapal na tubig ulan na dala nito dito sa may bahagi nito ng Taiwan Strait, pati ang Taiwan, covered na kanyang malaking sirkulasyon na maabot ng almost 900 kilometers across. At yung Hong Kong, medyo apektado din. Samantalang paghila ng habagat ay unti-unti na rin humihina. May mga konti na lamang pong mga makakapal na kaulapan sa may Ilocos provinces. So hanggang bukas ng Biyernes ay manatili po mga pabugso-bugsong ulan dito, while ang ibang bahagi po ng Luzon ay improving weather na po at dito rin po sa Kabikulan at sa ibang bahagi po ng ating bansa. Meron po tayong tinatanawan ditong low pressure system na namuo sa nakalipas na 24 oras. Ito po si 95W, kasalukuyan po sa may vicinity ng Palau. At ito po ay babantayin natin for further development kasi ang mga computer models ay mukhang pinapadevelop po ito bilang isang tropical depression. Papakita natin sa inyo kung saan po siya patungo. Mukhang gagayahin niya ang track ni Bagyong Karina, kaya babantayin po natin ito. But so far, hindi ito masyadong maghihikayat ng habagat dahil po ang senaryo na yon, papunta tayo sa dry phase ng Madden Julian Oscillation na kung saan magkakaroon tayo ng 10 to 15 days na below average rainfall. So yung habagat ay patungo na naman po sa tinatawag nating bakasyon. Okay? Tinatawag nating monsoon break for the next 1 to 2 weeks. But nandyan pa rin mga localized thunderstorms sa hapon gabi. May mga inaasahan po sa iba't pang bahagi po ng ating bansa na in weekend. So palaging magdala ng payong at kabote dahil yung mga isolated rain showers and thunderstorms po tayo. Okay. So, ito yung zoom in satellite animation. At nakikita ninyo. Okay. Actually, hindi ito zoom in. Zoom out. Pero nakikita natin na yun. Yung kaulapan itong bagyo at yung LPA dito. Wala naman po ang pagbabago. Maganda na po ang panahon sa ating kapuluan. Ito po yung ating final track kanina. Alas 2 ng hapon. Inisyu natin kanina alas 4. Final storm watch ng bagyong si Karina. At isa na naman po siyang tropical storm. Nandito na po siya dito sa bahagi ng Fujian province. Nakapasok na po siya inland. At ito po ay malulusaw po sa may area dito sa may Jiangxi province ng China. Malapit po sa may southeast of Wuhan. Ito po ay malulusaw pagdating po ng Sabado ng umaga bilang isang low pressure system. Okay. Ito yung track ng lahat ng Asian agencies at lahat sa kanila ay dinowngrade na po bilang isang severe tropical storm, and anytime bababa na rin yung kanyang hangin sa ibang agencies, gagawin na lang yan na tropical storm. At dito naman po sa ating wind and pressure forecast mula sa windy.com. So unahin natin ang European model.
So, bukas ng Biyernes, ito na po yung LPA. Unti-unti po nag-organize. Pagdating po ng Sabado ng hapon, ito po ay inaasahan pong gagalaw ng Northwest. At mukhang magiging aktibo siyang LPA, lalo po sa linggo. Yan po siya, although elongated, hindi po masyadong organized yung western section niya dito. Hindi masyado. Pero babantayin natin yung habagat, not much. Okay. Sa Lunes, July 29, ito po ay tatahak papalapit po sa Taiwan. At pagdating ng Martes, Hulyo 30, dadaan ulit siya dito sa may northeastern shoreline ng Taiwan. So, yan po ang senaryo nitong si LPA 95W. Let's hope hindi na po magbago at sana hindi na po matuloy. Okay. Now, yung American model, same din pinapakita. Yan siya. Sa Sabado, yan na po siya. Aktibong LPA. Sa Linggo, magiging isang tropical depression hanggang tropical storm. Sa Lunes, medyo severe tropical storm ito papalapit sa Batanes, sa Bubuyong Cubao Islands. At sa early morning ng Martes, July 30th, approaching na po siya sa may southern Taiwan. And tanghali po ng Martes, landfall po siya sa may Taiwan. And Miyerkules, Hulyo 31, last day ng Hulyo, landfall na siya sa may area po ng southeastern China. Okay? So, kung i-summarize po natin lahat ng computer models, yung mga reliable ones, yung American at European model, ay pinapakita po dito na ang kanyang tracking ay medyo ganito po, okay? Ito ang European model. Ang tracking niya pupunta dito, pag ganyan. Okay? Dito po siya. While yung American model, mukhang dito po siya, pag ganyan. So, kung titignan natin yung cone of uncertainty, medyo yan po ang posibleng itahak nitong LPA. Hopefully, LPA na lang po siya. Huwag na po siya mag-develop bilang isang tropical depression kasi may baka ma-affectuhan pa rin ang extreme northern Luzon. Okay, so babantayin po natin yan ngayong weekend. Huwag kayong mag-alala. Nandito tayo para all eyes Pacific. Sa rain forecast, bukas ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng northern at central Luzon. Sabado ng umaga, magandang panahon. Hapon, nandiyan naman po mga localized thunderstorms. Linggo ng umaga, magandang panahon. Hapon, ito naman po mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Okay? Lunes ng umaga, ganoon pa rin. Mainit sa umaga. Pagdating na hapon ng gabi, may mga isolated rain showers and thunderstorms. Yan po ang tinatawag nating fair weather. Okay? Pag sinabing fair, hati po yan. Umaga maganda, hapon maulan. Okay? So, yan po ang situation nitong si so, yan po ang mga situation ng mga ulan sa susunod pong 3 araw. Sa susunod pong 3 araw. At bago tayong paalam, ito yung wave forecast. So, nasa 3 to 4 meters pa rin ang wave heights po dito sa may west at North Philippine Sea. The rest ng ating kapuluan ay balik na sa normal, mga 0.3 to 1 meter sa inland waters. At 1 to 1.5 meters naman po dito sa may East Philippine Sea. At sa Sabado, Linggo hanggang Lunes, dissipate na po ang habagat. Balik na po ang normal na alon po sa ating karagatan. Dito, mga ano lang po ito. Nasa below 2 meters. Okay? Below 2 meters. Ganoon din po dito. Nasa 1 to 1.5. Lalo na po sa inland waters ng ating bansa na 0.2 hanggang 0.5. So, yan po ang situation. At sa mga susunod na araw, lalo po next week, pwede na po kayo mag-isda at mag-travel by sea. Balik na naman sa normal ang ating panahon. So, dyan natin tatapusin ang ating update na yung araw nito ng almost, na po na yun, Friday. Nakatapak na po ng hating gabi.
At pabalik ulit tayo sa Sabado. Ibigay natin pinaka-latest doon kay 95W kung saan na siya papunta. Sana hindi na po mag-develop. Again, si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. May subscription button sa baba. O kaya, pag nasa Facebook po, click lang niyo ang i-follow. I-follow lang po ang ating channel. Again, maraming salamat po. Diyos mabalos. God bless po sa inyo lahat.